pamili. Sa SM. At ito ay pasalubong natin sa Batang Bulilit. Ayan. Tapos, meron tayo, ano ba to? Del Monte pala ito. Kasi favorite niya yung strawberry. Yung siyempre yung gamis. At ito naman ay para sa akin. The Brog. Ayan. Okay. So next. Ay, oo. Kasama pa pala to. Merong diba? Slim, low fat, pero high calcium. Ang halo natin sa shake. Meron tayong egg. Ano yan? Ay, ayan. Akin yan. Kanina to? Akin. Ito din akin. Ito, magkano ba price na ito? Ano lang to? Mura lang to. Mama, ano to? 49. Maganda siya. Tapos, ito naman. Gusto ko kasi yung lagayan. Pero ito lang naman talaga ang laman niya. Ano ba ba yung pinubuksan mo? Huwag mo muna, Isabella. Saka ito, bumili tayo ng mouthwash. Unahin natin mouthwash. And of course, hi! So, ito yung pinili ko. No? Marami naman tong variant. Pero yan yung pinili ko. And of course, kasi nangingilo na yung ngipin. Kaya ito, Gum Care Sensodyne. Sensodyne. Dito naman tayo sa maliit. Anong laman yan? Ito, anong laman? Wala na. Kinuha mo na. Ito yun. Of course, yan. Ito, ang ganda nito kasi full cover daw ito. At saka, ano ba to? Nag-i-stay talaga siya. No? Kahit maligo ka daw. Ayan. So, Maybelline New York Full Coverage Foundation. Kailangan natin yan, guys. And pumasok ako sa Sticky notes din ito, mama. National Bookstore. Sticky notes din. Sticky notes. Meron tayo ditong mga paik-ikan notes. Ayan. And ito. And para kay Bulilit. Para hindi siya laging nagbabasa sa. Ayan, mura lang naman siya. Okay. And ito, nagustuhan ko kasi merong Tagalog, Filipino, idiomatic. Para meron siyang basa-basa. Maganda siya. Ganda Ayan, nito, diba? May mama. examples pa. Mura lang din. Ayan. Tapos, May cellphone pa. of course, ito para sa akin to. Pumasok naman tayo sa ano. Ito, yan. Maganda siya lagayan ng cellphone pag nag-zumba ka, nag-exercise. Ayan. Dalawa lang kasi kulay, pink, tsaka ito. So, ito na lang yung pinili ko. So, ilalagay mo lang dito yung cellphone. Ayan. Tapos, kahit nasa labas, pwede mo siyang pindot-pindutin. Hindi mo na siya kailangan ilabas. Ayan. And, of course, yung napili natin mga pang-exercise. Ayan. Maganda kasi yung tela niya. Pang-exercise na shorts. Dalawa lang naman. Okay? So, ayan lang. Yan na siya lahat sa SM Store. Okay?